napikas, bisag walay na hilabot ni Ana. Giwag sa pagkalaki, napikas man. Sila man kayo ba itong tamana? Giingnan na ako. Huwag pa akong makakita o sama na nakakatigalahan. Ang kamot sa akin, kalit lang ang ikuko. Imposible na. Naman, ikaw ang nag-ibon malong bago ni Ibuba ang halaman kung sumak siya sa mga ibon ng mayroon. Nakakita ka sa ikaw. Ang halaman, napikas na kayo inungtan ni Ini Huyada. Kung susihon pa nato maayo, ang tinuod, simple lang ang kalingawan. Ang buhaton na nato mo ang magsusi sa balakang nabi. Isuko ni Ibuba ang atong mga katinglangan sa paglumag sa mga halaman, sa sagradong mga haligi, sa sagradong mga tuon, o sa hinilong ng mga larawan sa Markanao. Ang mga baka ng lawan, tinigikan sa mga kanaan, kuya. Gipatindog kini ni Hero, wala ka na magpasabot yung gusto ang iiman. Kuya, gusto nga akong bala. Naring ladison pa malino ka ng gamay kaalimutan? Tutal, si Hero mas naibalong inimutan ng ikanato. O gawas pa, kung doon ngayon ang pag-ibo ni mga baka ng ulawan, subukan ba kita sa hari sa pag-ibo ni ini? Sira, Nabi, nakahindom ako sa nahitabo sa dihang nanalo si Moises ikan sa bukid sa Sinai o makakita na ang mga Israelino nilumbo sa usa ka baka ng bulawan. Di pa ka nang maliit at nabahin sa akong kasaysayan, nagpailap kung usay gibati ni Yehova ni Anang Gulong at Nabukaroon. Nangagin ka na, Ada, nahilang ka na mo. Lisod na karoon ang hinabuhin. Kinahanglan ang pahianin kita. Naibalo niya na sa iyo ba? Sama sa iyo na lang sa iyong banang sera. Kita din yung kausap sa panahon. Makita kayo kita o paali sa pagpahinong sa atong kinabuhi. Kung doon naman panuntukan o pagsimpa o baka, namin, iksuro, kinahanglan pagdahan nila. Para na ako, puragigamit ni mo ang autoridad ni Kabuwang. Ingong katarunan ang natungan ang inyong gusto. Bisan pag magpuntang minisera o sulti ni mo, dili tiyakong na magkasinabot. Manong di man nato konsultahon nato kumahan mo yan. Matagal na siya. Tagang tuig na nalagalagat siya kang Europa. Sigurado akong naibalo siya kung sa gusto, bahay ni Europa.